Hello po mga guys. Andito naman po tayo dito sa bagong video. Ang pag-uusapan po dito natin ngayon, paano po laguin si Saber. Si Saber. Okay. So guys, bago po natin simulan ang guide or paano gamitin si Saber, may sasabihin lang ako. Etong video po, tong YouTube video na to, pag umabot po to ng 1,000 like, magigiveaway po tayo ng skin mga madlang people. So, i-like nyo po itong video, tapos i-comment nyo po yung ID nyo, pati in-game name nyo sa Mobile Legends mga madlang people. Pag may chance kayo manalo ng skin. So, every time na maglalabas ako ng bagong video ngayon, pag umabot ng 1,000 like, mag-skin giveaway tayo. O nga pala, sponsor po pala ako ng Mobile Legends. So, shoutout sa Mobile Legends. Maraming salamat. So, ito na po yung guide kay Saber. So, paano po gamitin yung Saber? Napakadali lang. Well, basically, mahirap din. Ang emblem na ginagamit ko sa kanya is physical emblem set, or kung meron na kayong physical assassin, kung wagin main nyo si Saber, main nyo siya. Hindi kayo flex maglago. Flex ibig sabihin pa iba-iba. Kung main nyo talaga si Saber, pwede nyo itong i-unlock. Kasi ito pala kasi nyo, maganda to, physical assassin kay Saber. Since wala tayong physical assassin, itong gagamitin natin, physical emblem set. So, abilities, magandang abilities kay Saber is healing spell, purify, flicker, or weaken, depende sa inyo. So, o kaya execute, maganda din yan. Pero para sa akin, healing spell, flicker, purify, yan na tatlong major ko para sa akin. Ang gear kay Saber, itong gamit ko. Inuuna ko palagi yung Hunter Strike para sa cooldown reduction, pati sa sa passive neto. Pero pwede nyo din unahin etong Magic Blade or etong boots, Magic Shoes. So basically, tingnan nyo, ito yung kukulin ko, Hunter Strike 10% cooldown reduction, pati 100 physical attack. Malaki yan, malaki. Tapos eto, Magic Shoes para sa cooldown reduction. Di bali may 20% cooldown reduction na, kaya napakalaking bagay nun. Tapos Magic Blade. Tapos Wind Chaser para physical penetration. Tapos Blade of Destruction. Tapos Blade of Despair. Hindi nyo kailangan na immortality, kasi dahil dito sa Magic Blade, dyan na yung sa inyo, magsusustain para mabuhay kayo. Okay? So ito po ang build ko. Tapos papakita ko sa inyo. So hindi po ako maglalago. May na-record na po ako. Bakit ko re-record? Ito, click na natin. Okay. So nakikita nyo po guys, rank game po to. Rank game. Pakita ko sa inyo para makita nyo. Past result. Yan po yan. Rank game. 11-6-11. Ako po. I-explain ko po kung ba't ko po yan kinuha mga item na yan. So, check na natin. Expectate. Kung nakikita nyo, gago ka pala. Ako po yan. Hindi ako nagloloko, di ba? So, Saber, kinuha natin healing spell. So, bakit ko re-record to bago ba't di ako naglalago habang hindi ko to re-record habang naglalago ako ng Saber is that pag maglago ka na Saber, kailangan mo ng kakampi. I mean, hindi ka dapat solo, kasi si Saber assassin yan eh. Dapat may communication ka. Eh ako, since may kasama ako si Eudora, pati si Franco, kasama ko sila. So yeah, kailangan ko ng communication. Kami Facebook call para may communication. Ayoko naman i-record yung boses nila kasi pangit. Mas maganda boses ko, di ba? Whatever. So, yeah. Nakikita nyo, guys, ang unang skill na kukunin nyo kay Saber is eto. Yung first skill niya, yung umiikot-ikot na blade, yun na yun. So basically, mag-mid ako kasi hindi po sa akin binigay yung mid ni Layla. Pinag-mid ko na si Layla. Wala akong pakiayos lang. Walang mawawala sa buhay ko naman. So, nakita nyo, ganito, si Saber napakaganda po pang bully yan ng early game. Pero, wag nyo kalimutan, si Saber, kailangan niya ang blue buff bago siya mambully. So, nakikita nyo dito, pupunta na po ako sa jungle ko po. Kukunin ko yung blue buff hanggang makakaya ko. So, ang kukunin po natin na item, like I said, by symmetrical ng sinabi ko kanina. So, yeah. Sumunod, second skill. Yan yung pang escape nyo. So, madami po nagtataka, Doggy, alam ko naglalago ka sa computer. Paano mo nagagamit si Saber? Sanayan lang yan mga guys, sanayan lang yan. Sanayan lang talaga. Ginagamit ko pang escape minsan yung mouse ko. Pero pagka gumagamit kasi ako ng assassin, minsan naglalago na lang ako sa cellphone ko. Diba? Yun nga lang, pasmado ko, kaya hindi ako masyado naglalago sa cellphone. Kaya isa-isang game lang, like gusto kong gamitin si Kagura, Chu, or si Saber. Sa cellphone na ako maglalago, pero isang game lang. Hindi na hindi na dadami pa sa isa, di ba? Kasi pagka nakita niyo kamay ko bumabaha na dito sa bahay eh. Di ba? Ah, ba. So, yeah, nakikita niyo dito level 3 pa lang tayo pero may blue buff. Tingnan niyo, ganyan po mang-harass mga guys. Ganyan mang-bully pag may saber kayo. Dapat lagi kayo nang bubuli. So, at saka hindi dapat ang isipin niyo pag saber, dapat madalas kayo yan nakita niyo, nagagank ako. Pagkaabot ko ng level 4, pinaka-importante talaga ay saber mag-gank, guys. Mag-gank. Gank kayo ng gank. Kasi walang ward dito sa Mobile Legend. So, yung Fog of War, pabor para sa assassin. Pabor yan sa assassin user. Pabor na pabor yan, mga guys. So, nakikita nyo, ginank natin doon si Alpha. Patay si Alpha. Kaso dito pa ba si Minotaur, hindi ko siya nakikita. Dito, pwede pa natin mapatay doon si kasi hindi na ako nag-overextend. Baka mamatay pa tayo. So yan, napaka-useless. So dito, tingin natin patayin dito. Kaso wala na eh. Level 4 na si Alpha. Baka, yun nga lang, patay dun si Layla ata. Pero dito si Layla papatay natin mga guys. Escape. So ganun guys, gamitin si Saber. Pasok, escape. Lagi nyong ikikip ang second skill nyo pang escape. Wag na wag nyong gagamitin yan pang entry. Depende. Kung gusto nyo ng end, ayun, nakita nyo, mali. Yun, sabi ko sa inyo. Mali yung move ko doon. Yun yung mga error pagka sa keyboard ka naglalagaw. Pero ngayon sa cellphone. Sa cellphone makakalimutan ko na. Pero, yeah, alam ko talaga sa keyboard to. Sanayan. Sanayan lang talaga. Yun nga, nagkamali ako. Hindi ko masyado na itutok. So, yeah. Nakikita nyo guys, si Saber, napakalakas niya sa early game. Mamaw siya sa early game. Sobrang mamaw. Mid to early, napakamamaw niya guys. Kasi yung skill kit niya, napakatindi. Talagang nakakagago lang. As in, gagaguhin ka na gagaguhin. Tapos pag ginago ka na, gagaguhin ka pa. Okay? So, ganyan guys, mambuli kay Saber. Tingnan nyo, lagi may timer ako sa blue buff. Pagka, blue buff andyan, pupuntahan ko na kagad. Hindi na ako mag-stay pa. Tapos pag ako ng blue buff, maghanap na ako ng gank. Since level 6 na tayo, may ulti na tayo, may escape na tayo, lahat. Huwag kayong mag-i-stay sa iisang lane. Kung di nyo mapatay yun, kung nasa top lane ako, hindi ko mapatay yung top lane, punta tayo sa mid. Kasi yung nagmi-mid, ano lang yan, hindi naman yan tanky. Mga madadaling patayin yung mga nagmi-mid, diba? So nakita nyo, napatay na yung mid, ayos lang. So pupunta tayo sa top. Naghanap ako dito ng ano. Natry kong yan i-shape doon, sabi ko, i-attack niya na. Kaso wala, tatanga-tanga yung ano natin, yung reaction mga guys. So ganyan mang bully guys kay Saber. Kung sasabihin may mas magaling pa sa akin na gumamit na Saber, hindi ako yung masyado kagalingan. Alam ko lang kung paano siya gamitin, ano yung shape, ganon-ganon. So yeah. Depende talaga yan guys kung paano nyo gamitin si Saber. So dito mag-ulti si Minotaur. Makakawala ba tayo? Makakawala ba? Yap, makakawala nga. Ay hindi, mamatay tayo dito. Up, mamatay nga. Pero ayos lang, mapapatay ata nila. May exchange dito, may exchange. Baka mapapatay nga, may mapapatay sila dito. Tatandaan ko na. So guys, si Saber, mali natin yun. Is that time, di natin alam na nandun si Minotaur. Like I said nga, diba? Walang ward dito sa game na to. So, ang Fog of War, napakalaking importansya niyan. Mas lalo sa assassin. Katulad ni Saber, Karina, Natalia. Diba, assassin na yan? Ang lalakas. Tangina. Nakaagago. Sabihin ko sa inyo, nakaagago. Kaya dapat, alam nyo kung paano sila gamitin yung mga kit nila, diba? So, dito guys, nakita nyo si Alpha. Pasok, boom, ulti. Try natin patayin. Papatay ba natin yun? Napatay ni Layla. So, guys, huwag kayong mahiyang gamitin yung ulti nyo kung killable, killable. So, nakita nyo na guys, andito na yung first item natin. Napakatindi niya, napakagandang item. So, yeah, like I said, ganun lang gagawin natin. Ang isusunod ko ditong item, yung sustain bago tayo mag-boots. Kasi, squishy ang team, squishy kami. Nakita nyo, isa lang yung tank namin, si Franco. Tapos dalawa yung yung marksman namin. So, kailangan at least matigas-tigas ako early game, diba? Sa early to mid. So, gagamitin natin dito is yung sustain build na kagad. So, nakita nyo dito si Eudora. Binubugbog ko lang siya mga madlang people. Ganyan po, bugbugin ang kalaban gamit ang saber. Takot. Takot siya. Hindi niya kaya lumapit sa atin mga guys. Hindi niya kaya lumapit. So, punta na po tayo dito ng meeting na natin or kill ba dito si Eudora. Hindi natin po alam. Nakalimutan ko na po itong game. So, pinopoke lang natin siya, mga malang people. Napakadali. Nakita nyo mid lane, guys. Nagpapatay na sila doon. Well, basically, maganda din yung ginawa ng team. Kaso ito, killable na killable si Layla, mga guys. Pasok, pam, pam, Second skill, pagdagdag bawas, pump. Kill natin si Layla, sabay alis. Nahook po siya ni Franco. So, normally kaya pa yung mapatay kung sasabihin. You know, di ba? Up. Isang hit na lang siya. Bam, double kill. Escape. Bam, punta kay Eudora. Initiate. Yan pa, kill pa natin yan. Triple kill. Yun na, malaking itong advantage, triple kill guys, malaking advantage na to kay Saber. At this moment of time, mamaw na ako. Ha? Mamaw na si Saber. So kunin natin to blue. Like I said, kailangan natin yung blue. Magbaback tayo dito, bakit? Kailangan natin ng mana regen. Reset game tayo, reset game. Reset game. Kunin natin yung mana natin. So guys, wag nyo palang, gamitin nyo, pagkabalik nyo sa base, ha? Pagkabalik nyo sa base, ha? Gamitin nyo kaagad yung second skill nyo pang pabilis na takbo para mas mabilis kayo makalis sa base, okay? Gagamitin yun. So, nakita nyo guys dito, nakuha na natin yung second build. So, dito, si Nana andyan. Pwede natin patayin dito si Nana kung gusto natin, nakita nyo. Hindi siya nakapala. Ginamit niya na yung ulti niya. Nakita kong ginamit niya na yung ulti niya, guys. Wala na, patay na si Nana. Patay na si Nana. Kasi bakit? Di ako tinamaan na ulti niya. Yun na lang yung, escape kit niya, di ba? Pwede niya akong gawin aso. Kaso, pagkatapos doon, what? Wala na siyang ulti, di ba? Pero kung ginawa niya akong aso, tapos inulti niya pa ako, pwede pa akong manack up, makakatakas pa siya, di ba? Kaso wala, ginamit niya yung ulti niya, killable na siya doon. Killable na siya, guys. So, yeah. Nakita nyo, Magic Shoes, cooldown reduction. Eto na, guys. Dito na tayo lalakas palalo. Power spike na dito ni Saber. So nakita nyo, hinahagas natin si Eudora. Guys, like I said, pag assassin kayo, huwag kayong mahiya mag-roam. Ganyan, kayo ang assassin, kayo magki-carry ng team. Huwag nyo hintayin, bobo ng kakampi ko. Yan, pwede natin ulti dito. Tingnan nyo, kita nyo, bam, ulti. Mas malakas tayo sa kanya. Bam, patay, di ba? Patay. Paano tayo nag-heal doon? Is that yung nag-regen. Tapos yung, nag-regen tayo, dumalagdag yung heal natin, tapos nag-heal pa tayo dito, yung health natin pala, tapos nag-heal pa tayo. So nakikita nyo, bam, inulti ko. Kala ko ma-ulti ko doon si Layla, maling tutok yun mga madlang people. So, yeah, dito mag-retreat tayo. Back to the topic guys, back to the topic. Pag assassin kayo, kayo ang magkikarry ng game, okay? Kayo. So, paano yun? Paano nyo magagawa yun? Is that mag-gank na mag-gank kayo. Dito si Layla, papunta na. Pwede natin patay si Layla naman dito. One down. Yun nga lang po dito, mamatay tayo. Ata, or maka-escape. Ano? Naka-escape pa nga. Hindi, mamatay tayo dito pagkakalam ko. Maabutan tayo na skill niya eh. Yun nga lang oh. Shit, yun patay. Yun patay nga lang. Pero hindi ko alam paano niya ako nakita doon kasi nasa na ako, bush na ako eh. Pero yan, naging greedy ako doon, wag yung gagawin. Pero basically hindi niya ako, ang alam ko pagkapasok ko sa bush doon, hindi niya na ako makikita pero nakita niya ako dahil sa auto attack niya, di ba? So guys, basically like I said, pag assassin kayo, dapat gank kayo ng gank. Hindi kayo maghihintay ng Pasko. Tingnan natin yung tip fight dito mga guys kasi hindi ko to nakita eh. Huwag kayo maghihintay ng Pasko. Assassin kayo eh. Kailangan nyo mag-assassinate. Gets? Kailangan nyo ma-assassinate mga kalaban nyo. At sino mga madadaling assassinate? Yung mga marksman, guys. Marksman, mga support, mga magic dealer, mga magic damage dealer. Pag nakita nyo wala ng stun yung magic damage dealer, ultiin nyo na. Totoo lang, walang stun, killable. Walang ulti, killable. Dapat set nyo yan sa utak nyo. Nakikita nyo naman, nakita natin kanina si Nana nag-ulti. Hindi tayo natamaan. Nag-ulti siya basta yun na lang. Patay, di ba? May consequence yun. I-punish nyo yung mga kalaban nyo. Ha? Assassin kay roam, roam, roam. Abot mo na level 4. Power spike mo yan. Roam, roam, roam. Kill nyo yung mid kung kaya. Kung nasa mid kayo, pagkaabot mo na level 4, kill nyo yung bot. Kung saan nyo may mas madaling i-kill, yung hindi makunat-kunat. Yan, nakita nyo, bam. Uli. Ulti natin to. Ultiin ba? Hindi natin ultiin yan. Sayang yung ulti natin dyan eh. Kaya hindi ko ginamit. Kita nyo. Isipin nyo din kung kailangan ba talaga gamitin ulti nyo para patayin yung kalaban na yun. Diba? So, dito mamatay ba tayo? Ayun nga lang, mamatay tayo. Nag-heal ako. Ayun nga lang, namatay tayo. Hindi ko ginamit yung ulti ko doon. Bakit? Useless. useless. Basta yung dapat gumamit ka ng ulti para saan, di ba? Para saan? Hindi, totoo lang, para saan kapag gagamitin yung ulti ko doon. Patay na rin ako. Pwede ko pang ultiin doon si Nana. Oo, pwede kong ultiin si Nana. Baka mamatay si Nana. Pero hindi natin alam, di ba? You never know. So, hindi ko na ginamit doon. Pero, like I said, dapat, tingnan natin yung match dito. Tingnan natin na. Ayan. Dapat tinitingnan nyo din yung ano, yung potential. Like I said, yung cooldown ng yung skill ng kalaban nyo. Dapat alam nyo yan. Yung mga mabababang level, yung mga mabababang rank. Like I said, yung mga hindi nakakaalis na master, elite, or grandmaster. Pagka ano, nakita nyo dito mag-ulti natin si Minotaur. Kasi pag namatay dito si Minotaur, guys, patay na silang lahat eh. Wala silang tank. So nakita nyo, patay doon. Dalawa, patay. Easy kill. Ito din, easy kill din to. Bam, patay. Double kill sa atin, guys. Like I said, yung mga hindi nakakaalis ng elite master, eto, bigyan ko kayo ng tip ha. Pagka ano, para malaman nyo. Pag ako naglalaro, nag-ulti isang kalaban, tinatimer ko yan. Katulad ni Nana, wala siyang ulti. Sabihin natin na ano, for 10 seconds, hindi siya makakapatay. Nakita nyo, pwede natin i-dive yun nga lang. Greedy tayo doon. Huwag na huwag nyo yung gagawin. Naging greedy tayo doon. Pero napatay din natin. Nice, nice, nice. Chamba yun. Chamba lang. Masabi ko chamba yun. Pero yan. Ita-timer nyo yung ulti ng kalaban. Kunwari nagamit niya for 30 seconds, hindi siya makagamit ng ulti. Killable na killable siya. Mas lalo na si Eudora, si Layla, Nana, yung mga squishy na yan, yung mga madadaling patayin. Pag gumamit ng ulti, patay na yan. Gumamit ng stun, hindi kayo na-stun. Patayin na yan. Huwag nyo na paabutin pa ng bukas, okay? Huwag kayong mag-elite move or master move. Isipin nyo na pang mataas na rank ang galing nyo. Paano magagawa yon? Maging matalino kayo. Game sense lang yan. Ganon. Ganon ako maglago ng League of Legends, Dota 2, Overwatch. Wala silang ulti, wala silang ganito. Yung nagamit na ba nila yung flicker? Timer yan. Sasabihin ko agad. Kaya sinasabi ko sa inyo, si Saber, maganda pang carry na solo queue. Pero mas maganda siya pag may kasama kayo. Bakit? Kunwari sa bot lane, nasa mid lane kayo, Saber, di ba? Mid Saber. Tapos yung bot lane kasama nyo, magkausap kayo. O tol, sabi mo, tol, yung sa bot, ginamit na yung flicker. Si Layla walang flicker, walang flicker. Pupunta doon si Saber, patay niya si Layla. Easy kill, guys. Easy kill. Walang flicker ang Layla, patay yan. Kung hindi na naabot ng bukas, tangina niya, sabihin mo, di ba? Ganun lang yun, guys, ganun lang yun. Ganun kadali mag-assassin. Kaya maganda ang assassin pag may kasama ka. Kasi may communication. Walang flicker, walang stand. Puntahan mo kaagad, patayin na yan, di ba? Huwag na paabuti ng bukas. Ito, patayin natin dito si Minotaur. Yun nga lang. Ito na, guys, ba't ko to binuo? Yung pang-lima kong item, ba't ko yung binuo? Sa totoo lang, ba't ko yung binuo? Is that kailangan ko ng lifesteal. Since nagiging tanky enough na si, ano ba to? Si Franco. Dito mag-skip tayo, guys. Nag-ano ako doon? Kunwari AFK year, di ba? Kunwari AFK. Kunwari, ano, yeah. Na DC. Pero, like I said, guys, ba't ko to binuo yung pang-lima kong item is that, kailangan ko na na-sustain at this time. Kasi isa lang yung tank. Dito malakas na yung dalawang marksman natin. So pagka pumasok ako, kailangan ko na at least pag nag-auto-attack ako, dagdag buhay ito sa labas, di ba? So nakikita nyo dito, ganun pa rin tayo aggressive. Huwag kayo matakot, hindi maging aggressive. Yan, patay natin, friend natin, patay si Layla. Nakita nyo paano gamitin yung ano ko doon. Nag-dash in ako. Tapos biglang ulti kay Layla kasi hindi naman naabot yung ulti ko kay Layla doon eh. So nagdash in ako pag sakop na sakop siya ng ulti ko. Pwede siya mapatay ng ulti ko, di ba? Namatay tayo doon. Nakita nyo, score 11-6, 11. Napakagandang game. Guys, epic rank to. Epic rank ng new season. So basically lahat ng kalaban natin dito, mga Glorious Legend. Yung mga nakalaban ko noon na Glorious Legend. So yung mga kalaban natin dito, hindi din tatanga-tanga, guys. So yeah, epic sila pero Glorious Legend yung dati nilang rank. Bumagsak lang kasi dahil sa new season. So nakikita nyo, guys, ganun gamitin si Saber. So nakikita nyo 11-6. Ba't natin kinuha yung Fallen Sword? Like I said, kinuha natin yung Fallen Sword kasi kailangan natin ng sustain kahit konti. Pwede kong kunin yung, etong Tooth of Greed. Pero sa isip-isip ko, kailangan din natin ng attack speed. Pero basically, pwede na ako dito, imbis na bubuin ko tong Fallen Sword, pwede na tayo mag Blade of Destruction sa totoo lang ha. Kung may isa pa tayong tank. Or initiator tulad ni Alpha, kasama ni Franco si Johnson, imbis na kung isa lang talaga ang marksman natin, di ba? Pero like I said, pag assassin ka, assassin main mo, tapos may kasama ka, napakamamaw. Basta may communication kayo, sinabi na, kunwari sa bot, o tol, si Layla, or si Eudora, or si Nana, wala ng flicker, walang ulti, or walang CC, walang stun, puntahan mo na kaagad, basta level 4 ka, killable yan. Killable. So, ganun guys, paano gamitin si Saber? Napakadali. Hindi naman napakadali, kailangan nyo din ng timing skill, pero kung may kasama kayo, mas madali, di ba? So guys, sana nagustuhan nyo. Huwag nyo kalimutan i-like itong video. I-comment yung name nyo kasi pagka, i-comment yung ID nyo, pati in-game name nyo. Kasi pag umabot po tayo ng 1,000 like guys, skin giveaway na naman. Tapos, paano po yung skin giveaway na yon is that, pwede po kayo manalo ng at least hanggang 299 na skin, 299 worth of skin diamond ang pwede nyo makuha. Yeah, paano yun makikita? Paano ko ano yung gagawin yung giveaway na yun? Every time na magla-livestream ako, tapos may nakita akong YouTube video ko na umabot ng 1,000 like, every Friday or Saturday, mag-i-skin giveaway tayo dun sa video na yun. Tapos pipili tayo ng mananalo. Mag-raffle tayo, kaya i-comment nyo yung ID nyo, pati in-game name nyo, kasi doon ko i-raffle yan mga guys. Makukuha natin yung ID nyo. Yup, thank you guys, peace out. Alam na this, Mobile Legend, mag-ingay nyo.